Sandro Marcos, John Vic Remulla versus Bulacan Governor Daniel Fernando. Road rage issue. Ngayon, Dad, mayroon spicy topic na ipinalabas si veteran broadcaster Mon Tulfo. Ang sinasabi niya, nagkaroon daw ng road rage issue itong si Bulacan Governor Daniel Fernando involving yung isang anak ni President Bongbong Marcos, which is si Vinnie Marcos. Supposedly, according to broadcaster Mon Tulfo, sinasabi niya na there was an incident sa NLEX kung saan na-overtake daw ng kotse or sasakyan ni Vinnie Marcos, hindi siya yung mamaneho, kundi yung kaibigan niya, na-overtake nila ang convoy ni Bulacan Governor Daniel Fernando. At dahil na-overtake daw ang convoy ni Governor Fernando, nagalit daw si Governor Fernando at saka in-overtake niya at binlock niya ang sasakyan kung saan nakaupo si Vinnie Marcos. At saka supposedly, tinutukan daw ng baril ng security ni Governor Fernando si Vinnie Marcos kasi nagalit daw sila, nainis daw sila kasi na-overtake daw yung convoy nila at hingi daw yung ID nila. Nung nakita daw ni Governor Fernando na ang ID pala ng isang nakaupo dun sa sasakyan ay ang anak ni Presidente na si Vinnie Marcos, natakot si Governor Fernando at pinaalis na sila. Ngayon, supposedly, sinasabi ni Mon Tulfo na pinagalitan daw si Governor Fernando by Secretary John Vic Remulla. Sinasabi rin ni Mon Tulfo na supposedly may isang high-ranking official na sinapak daw si Governor Fernando dahil sa kanyang ginawa sa anak ni President Bongbong Marcos. Ngayon, mga commenters, sinasabi nila, walang pangalan na binigay si Mon Tulfo, pero sa mga sinasabi nga ng commenters, most likely yung nag-punch kay Governor Fernando ay si Secretary John Vic Remulla. Ngayon, ang statement naman ni John Vic Remulla, ang sinasabi niya, medyo maangas daw talaga si Governor Fernando kasi parang may king of the road mentality siya. Ang response naman ni Governor Fernando, sinasabi niya na okay na yan, wag na natin pag-usapan ng issue na yan. Meanwhile, si Congressman Sandro Marcos naman has timely enough released a new bill called an anti-road rage bill. Ngayon, marami nagsasabi, Dad, na kailangan pa ba natin ng anti-road rage bill? Kasi, di ba yung road rage, technically assault na yun or unjust vexation or may mga other cases na yun eh. Kasi, kailangan pa ba natin ng anti-road rage bill, Dad? Well, sa tingin ko kasi medyo superfluous, no? Kumbaga overlapping na to kasi meron naman tayong mga batas against that, no? For example, kung nagkaroon kayo ng gitgitan sa kalsada at nagkaroon ng takutan na ganyan, meron tayong batas na under grave threat, no? Meron tayong batas na nagsasabing pwede mong kasuhan yung kabilang partido na yung grave threats nga pwede mong gamitin, no? Number 2, kung sinaktan mo, physical injury naman, no? So meron tayong mga batas din tungkol diyan, no? So pag meron naman nilabas na baril, let's say nag-brandish ka, tinutukan mo, tinakot mo yung kabilang partido, meron din tayong firearms regulation, no? So pwede ring kasuhan siya under the firearms regulation code, no? So meron na tayong mga batas, so medyo overlapping lang to. Pero sa akin, hindi kasi yung pag-i-introduce ng bagong batas eh. Ang pinakamahalaga yung pagpapatupad ng batas kasi napakarami na nating batas sa Kongreso at sa Senado na patong-patong na, no? So sobrang dami na batas, nalilito na pati mga enforcer. So sa akin, it's not a question of having more bills, but it's a question of how to implement the existing laws so that people will respect those laws, no? So for example, katulad ng nangyari, kung assuming totoong nangyari yung sa kalsada, kasi mga kwentong kutsero pa naman to, dahil wala pa naman talagang lumalabas na nagsabing nangyari ito na totoo, both parties are keeping quiet about it. Sa akin kasi kung totoong nangyari itong mga ganito, at nangyayari naman, nakikita natin maraming ganyan, kahit nasa Cebu, meron isang nursing student na nagkaroon ng tinakot, tapos naputok niya tuloy yung baril niya, hindi ba? Tapos nagkaroon ng kasuhan doon, no? So, mayat nangyayari ito sa ating kalsada kasi maraming mga kababayan natin na nauubusan ng pasensya o maikli ang pasensya at inilalabas nila yung galit nila sa mga ibang driver pag sila'y nasisingitan o nasasalisihan o na-overtake, napipikon sila. Pero ang tanong diyan kasi, tama ba yung ganong reaksyon, no? Kasi nakita naman natin sa mga naging biktima ng ganito o naging sangkot sa mga ganito, it is more challenging and it will make your life so difficult, hindi mapahiya ka, makasuhan ka, magastusan ka. Lalo na pag nagkaroon ng kaso, magkano gagastusin mo, no? Kung yung kabila namang partidong inaway mo, may baril, baka napatay ka pa. So the question is, tama ba na mag-react tayo sa mga ganitong klaseng insidente na pagka nasingitan tayo, na-overtake tayo, o nabundol yung sasakyan natin? Tama ba na manakit tayo ng kapwa, manakot ng kapwa? Mali po yan, mga kababayan. Maling-mali po yan kasi malalo lamang malalagay sa pahamak ang inyong buhay at kabuhayan. Pangalawa, kung ikaw ay opisyal, wala kang karapatan na maging hari ng kalsada. Kaya kahit na yung mga ibang kababayan natin na mga opisyal,
na ang daming mga escort. Mukhang abusado na talaga kasi nga sa Europa, ang mga mambabatas doon, sa totoo lang, sa mga public official, normally isa lang yung assistant o security. Sa Europa nga, yung ba, wala pa. They just take the public transport. Dito sa atin kasi, usong-uso na yan. Mayor, governor, congressman, senador, kahit na mga councilor. Ang dami-daming bodyguard, ang dami-daming alalay. So kung nakikita nyo ganyan mga kababayan, alam nyo po na yung ihahalal nyo, ilululok nyo, isasanda lang kinabukasan nyo. Kasi bakit ang dami niyang bodyguard? Marami ba siyang kaaway? Marami ba siyang ginagawang mali? Unang tanong. Pangalawa, bakit ang dami niyang inaalagaan? Saan niya kinukuha yung panggastos doon? Hindi ba yung mga buwis din na binabayad ninyo? So, pag nakita nyo ng ganon at nakita nyo ng may mga ganyang maraming gastusin na hindi dapat, alam nyo na isinasanla nyo na inyong kinabukasan at inyong kabuhayan at inyong mga kabataan. So, please take note of this. That's why that's very important na magising kayo sa mga nangyayari sa ating lipunan. Marami sa ating mga opisyal at mga naihalal na iluklok, pag sila'y naupo, kala mo sila'y hari ng kalsada, at pag nakita nyo ganon, take note, magising na kayo, mamulat na kayo, huwag niyong pabayaan na masirang kinabukasan inyong mga anak at mga mahal sa buhay. Yan po ang aking maipapayo sa inyo. In fact, naobserbahan ko nga na matagal na tong isyong ito, no, na marami mga siga sa kalsada, lalo na yung mga mukhang may pwesto sa ating gobyerno. Kaya in fact, there was a feature by Lord De Vera sa TV5 nung panahon na sinasabi niya, wang-wang doon, wang-wang dito. Tapos they cut through traffic lights, they cut through people's lanes, and parang disregard to regular citizens. Pahabang traffic yung buong Pilipinas, sila wang-wang lang tapos lusot. So much so that nung nakaupo si President Noynoy Aquino, nagtatag siya ng no wang-wang policy, no? So pinagbawalan niya ang ating mga opisyal sa gobyerno na bawal na mag-wang-wang at mag-cut-cut ng ganun. So nagkaroon ng momentary parang silence or peace sa ating kalsada, no? Pero ngayon mukhang may mga nakikita tayo na napapabayaan ulit at umaabuso ng ating mga opisyalis sa gobyerno, So tingin mo ba dapat ibalik ng ating gobyerno ang no wang-wang policy for all government officials? I agree, dapat, no? Dapat kung maaari magkaroon tayo ng no wang-wang policy ulit, at dapat may patupad yan ng totoo sa ating kalsada kasi nga nakikita natin, una, na abuso ang sistema, no? Pangalawa, pag sinabi mong public official ka, naririyan ka para maglingkod sa mga kababayan at mga mamamayan, hindi para magkaroon ka ng mga sangdamukal na pribileyo, no? 'Di ba sinasabi nga yan, kahit nasa Biblia sinasabi yan, 'di ba? The first shall be last and the last shall be first. Ibig sabihin, pag ikaw ay isang leader, isang pinuno, isang namumuno at namamahala, dapat meron kang attitude na servant leadership, no? Dapat ibig sabihin naririyan ka para maglingkod, para magbigay tulong sa ating kapwa, sa ating mga kababayan. Hindi yung ikaw ang umaabuso sa sistema. Katulad sinasabi ko, hindi nga lang bali sana kung siya lang ang may wangwang at siya lang humihingi ng dispensa para makapunta sa kanya mga meetings o sa kanya mga appointments dahil marami siyang trabaho. Pero hindi yun. Ang dami pang convoy, no? Lahat yan bayad ng ating mga mamayan. Lahat yan bayad ng buwis na kinokolekta sa ating sambayanan. So sa akin, mahiya naman sana tayo. Mahiya naman sana tayo sa ating mga kababayan at sa mga mamayan na inaabuso natin yung pagtitiwala na kanilang ibinigay sa atin para tayo maluklok at mahalal. Isipin natin na lahat ng ginagastos natin, yung mga gasolina, na mga escort vehicle ninyo, mga bodyguard nyo, lahat yan kinukuha yan sa kabangbayan. Hirap na nga yung ating sambayanan para matugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Ginagasta pa natin sa pansariling pakinabang at sa pansariling kalokohan. So, panahon na para magising tayong lahat at sabihin sa kanilang, mahiya naman kayo at mahiya naman tayo sa kapakanan ng ating sambayanan. Siguro nakakalungkot lang dito, Morgan. Naging issue lang to kasi ang na-face ni Governor Fernando ay yung anak ni Presidente. Kung totoo man to. Pero I'm sure marami mga issue, marami mga cases na may mga ibang official, may mga ibang tao na nasa may pwesto na I'm sure inaabuso nila ang kapangyarihan nila at siguro hinaharas nila ang mga ibang na-face nila sa road. Katulad ng mga ex-police officials na nakuha sa EDSA na binabrandish nila yung baril nila at parang tinatakot nila yung mga tao. Tapos syempre yung mga ibang tao, wala naman silang pwesto, wala naman silang ama na presidente or ama na may pwesto or magulang or pamilya na may pwesto. Wala silang magagawa kundi matakot at mag-hope na lang na may ibang tao na nagre-record o may ibang tao magre-report. Pero what can we do to protect these people? Kasi syempre, may mga batas nga tayo na assault or grave threats, pero kung regular na tao ka lang,
Tapos ang kalaban mo, isang pulis na tinatakot ka dahil nainis siya sa'yo sa daan for whatever reason, o isang government official, ano magagawa ng common na mamamayan ng Pilipinas? Well, una, definitely pwede silang maghabla, no? Pwede silang pumunta sa tinatawag natin mga PAW, no? Sinasabi nila, no? Na pwede nilang lapitan para sa ganun humingi sila ng tulong, no? Yung mga mga lawyer, public attorney's office na sinasabi natin, no? So pwede silang humingi ng tulong, no, para mag-file ng proper cases. Kung police yan, pwede kayo mag-file ng complaint sa NAPOLCOM, sa National Police Commission o sa PNP mismo para sa ganun matauhan yung mga police na gumawa niyan, no? Kung mga pangkaraniwang mga politiko naman, pwede kayo mag-file sa ombudsman, pwede kayo sa ombudsman din, no? Pwede niyo silang kasuhan at sa NBI din pwede niyo i-report, no? Kasi kung hahayaan ninyong makatakas yung mga ganyan, uulit-ulitin nila yan at baka yung iba mabiktima rin. So dapat maggising ang mga mamayan na ma-realize nila na meron silang mga karapatan at may mga batas na pwede nilang gamitin para kasuhan at ihabla at maturuan ng leksyon yung mga abusado sa kalsada at yung mga gobyerno, mga taga-gobyerno at politiko na naglalapastangan ng karapatan ng kapwa nila. Kaya dito sa Ilocano Defenders Party List, naniniwala kami na edukasyon ang solusyon sa pagangat ng bayan. Dahil pag edukado ang taong bayan, malalaman niya ang mga karapatan niya, mga pwede niyang gawin, malalaman niya kung paano lumaban sa buhay na ito at aangat siya, hindi siya maaapi. Kasi pag may edukasyon, may karunungan, pag may karunungan, may kalakasan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino. Kasi ang kailangan ng bawat Pilipino, alam nila dapat anong magagawa nila sa mga pang-abuso mga tao. Kailangan alam nila anong mga rights nila at anong mga options sila para makipaglaban sa mga nang-aabuso. Kaya pag tumaas ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino, gaganda ang buhay, gaganda ang mga trabaho, gaganda ang mga oportunidad. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Pinaglalaban po namin sa aming samahan ng Ilocano Defenders Party List ang karapatan ng bawat mamamayan, kapakanan ng sambayanan at kinabukasan ng ating mga kabataan. Kaya po kami naririto kasanggarin nyo at katuwang nyo para magkaroon ng mas matiwasay na kinabukasan ang ating bayan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.